Ang isi-share ko naman sa inyo ay isang medicinal plant na nakapagpapagaling sa ubo na mas kilala natin sa tawag na oregano. Hugasan mo ng mabuti ang dahon. Pagkatapos hugasan, bantuan saglit ng mainit na tubig ang dahon para lumambot ito at madali nating pigain. Ayan, okay na. Pag na-check natin na malambot na yung dahon, tanggalin lang natin yung mainit na tubig. Ayan, piga-pigain lang hanggang sa lumabas yung pinakakatas. Ayan, kukunin natin yung katas ng dahon. Ayan, pigain lang ng pigain hanggang sa makuha natin lahat ng katas ng dahon. Ayan na yung pinakakataas. Isali na lang natin sa maliit na baso para madali siyang inumin. Ayan, napakadali lang pong gawin at wala pang halong chemicals. Talagang natural. Po, actual na iniinom ng aming babies. At dahil sa medyo hindi na-take ang amoy, nagsusunod siya ng chocolate.